ang dami ng whiteheads. So, hello mga besh! Welcome to my simple world, Selins world. At kung bago ka lang sa aking channel, isubscribe mo na yan. And click the bell button para bangga na! Diba? Mala Alad Lloyd, Queen Elsie. So ngayon, dahil marami na akong today is Sunday pala. Sunday at hindi ako lumabas. Kasi bawal lumabas. Kahit mag-comply ka, bawal lumabas. Pero pwede silang lumabas. Hindi, nasa inyo yung kung gusto niyo lumabas. Pero may mga may mga iba na ayaw talaga, may mga employer na ayaw talaga silang ayaw palabasin ang kailang mga mga helper kasi dumadami yung cases dito. So ngayon, at dahil ako lang mag-isa dito at dumadami ang aking whiteheads, gagamit tayo ng itlog at dahil magluluto naman tayo ng pancake, kukuha tayo ng konting white eggs, egg yolk. Yung white egg, yung white eggs niya, white eggs ba yun? Wait, search ko muna. White eggs, egg white pala siya, white egg, ganun din naman yun, nabaliktad ko lang. So, white egg, kukuha ko ng konting white egg, and tissue, ikakat ko lang siya na tama lang sa ilong ko. So, bilisan natin. So, ayan na mga besh, ang egg white, at ididip lang natin siyang ganyan. Ganyan, dip-dip lang. And then, pag na-dip mo na siyang ganyan, tignan natin siya sa ating face. Ayan. Oh. Ayan, spread natin siya sa ating face kasi nakakinis yan, besh. Nakakinis siya ng mukha. Ito ay hindi ko naman siya ito ay pag napansin kong marami na yung whiteheads ko, saka ako naglalagay nito mga besh. Kasi wala akong time maglagay ng yung iba every night or 3 times a week sila naglalagay ng white egg sa kanilang mga face kasi nakakakinis ng face. Ang ganda talaga ng face pag naglagay ka ng white egg sa face mo. Kasi yung friend ko, ito ang ginagamit niya. Ang kinis na mukha niya, promise. Papakita ko siya sa inyo pag nagkita kami. Pag okay na ang mundo. And then, maglalagay ako sa baba dito kasi rin ako, whiteheads din ako dito. So, just gonna repeat the procedure. Dip, dip, dip. Ayan. Then, lagay sa ating chin. Sa ngayon, konti lang naman yung whiteheads ko sa baba. Dito lang talaga sa ilong ang marami. And then, maglalagay din ako dito. Kasi may mga chismis din dyan. Mga besh, patutuyuin lang natin siya. Then, pag dry na, saka natin tatanggalin. So, see you later. At mag-prepare ko ng
pancake ko. After many minutes. So, ayun mga besh, dry na siya. Ayan. Nakapagluto na rin ako ng aking pancake. Ayan ang aking pancake. Habang pinapatuyo ito. And then, ayun na rin yung aking lunch. Na-reheat ko na rin. So, ayan, dry na siya. Kaya, tatanggalin na natin siya. See? Super dry. Kaya, hindi tayo makapagsalita ng maayos. So, tanggalin na natin dito. Kasi tignan mo, parang simentado na besh. Ganyan yung gusto ko para matanggal lalo yung whiteheads. Saka kung may blackheads ka, matanggal din. So, let's see. 1, 2, 3, go. Oh my gosh. Dito, konti lang naman sa loob. Kaya, wala kang makikita sa loob. Kasi isa-isa lang talaga yan. And sa baba, oh, dito. Dapat binibigla mo siya pag tatanggalin. Para makita mo yung, sumama yung whiteheads. Ayan. Ito yung sa baba ko, hindi masyadong nag-dry. Pero okay na yan. Ayan. So, ayan mga besh. Yung dito, halos wala naman akong halos whiteheads dito. Kaya wala akong masyadong, wala akong whiteheads. Nilagyan ko lang para kuminis din. And sa ilong talaga, ayan mga besh, sa ilong. Marami talaga akong whiteheads sa ilong. So, I will try na. Ayan o. Diba? May whiteheads na nakuha. Yan yung pinakamalaking whiteheads na nakuha sa ilong ko. And, ayun pa o. Ayan. Diba mga besh? Kaya kung marami kayong whiteheads or blackheads, I think gawin nyo siya every other day. Para lalong matanggal yung whiteheads nyo. Ayun mga besh, nakapaghilamos na tayo ng ating face. Ayan, nawala na yung mga egg whites sa ating face. Ayan. So, hope you like it. Until my next one, live life to the fullest, square and fair. Bye-bye!